Hello! This is your Beshi Geramar again. Sa mga langga ko, sa mga amega ko, and of course sa mga kabeshis ko. Well, ano pa ba yung sasabihin ko? Welcome to Hello mga Beshish Channel! So, ayun na nga mga kabeshis ko. Since nauuso na naman yung mga house tour, room tour na mga artista. So, hindi naman magpapakabog si Beshi. Meron din akong paandar. Meron din akong, anong tawag ko dito? Room tour or studio tour. Basta, tour na lang tayo. So, samahan nyo ako guys. At i-explore nyo at makikita nyo yung laman dito sa mini studio ko at saka mini room ko ng maliit na bagay. Basta, samahan nyo ako. We will see and itutour ko kayo. Kung makatour ako parang ang laki-laki. Basta, ipapakita ko sa inyo yung kabuuan ng hindi siguro kabuuan. Yung basta, panoorin nyo to. Anyways, alam ko excited na kayo makita yung loob ng studio sa loob ng room. Basta, alam ko excited kayo. Ako lang mismo yung nagpipilit, no? I-flex ko lang muna yung tingnan nyo. Diba bagong taba si Beshi? I-flex ko lang yung nag-haircut sa akin. Siya yung basta. Dito ako nagpapaayos always ng hair ko. Thank you so much to Geramar Salon. Yes, thank you so much to Geramar Salon. So located siya sa may katabi siya ng 1688. Hindi ko alam kung ano yung building nila, pero para mas easy sa inyo, basta sa 1688 tapos Robinsons, tapos siya sa harap or basta makikita niyo yung Greenwich as na National Bookstore. Pag dito kayo sa Iloilo, alam niyo yan. National Bookstore at saka Greenwich. Sa harap niya, may building dyan, yung may mga basta sa taas ng King's Delight. Yan. Sa taas ng King's Delight, nandyan yun. Geramar Salon. So, very affordable, very cozy place, and maganda yung place is naka-aircon, may wifi, at yung nagugupit is mga affable. So, punta na kayo sa Geramar Salon and hindi kayo magsisisi pag sila yung mag-handle ng inyong mga hair. Tingnan nyo. And watch nyo or follow nyo yung page ni Geramar Salon. Baka meron silang mga pa-updates and promo. So, doon kayo magpa-haircut at magpagawa ng mga hair services ninyo. So, going back, dito na tayo sa room tour natin. So, bago ko sa inyo bago ko ipapakita sa inyo yung room tour or yung studio tour ko is syempre ito? Pangmalakasan. Pangmalakasan. Ang gastos pala. Bumili ng mga katsurba-tsurba. Pero yung iba is mga DIY at saka mga recycled lang naman ito. So, ipapakita ko muna yung dating itsura ng room para makita niyo yung before and after. Roll VTR! And ito naman yung itsura habang on process yung pag-renovate talaga. Yung pag-recycle o yung pag-redecorate or yung pag-rearrange ng room ko. Tingnan nyo yung ito.
Pasensya na if hindi ko pinapakita sa inyo kung paano ko siya ginawa or paano ko siya pinangdikit-dikit or paano siya linagay-lagay. Kasi yung itsura ni Beshi is super haggard nung paggawa nito. Kayo kayang mag-ayos. Diba? Yung importante is nandito na yung excited na kayo? This is the final look of my studio tour / room tour / Churvalo tour. Let's see. Roll video. Mga kabeshis ko, I hope nalipay or nasadyahan or na happy kayo sa ipinakita ko na room tour / studio tour / Churvalo tour. And I hope naging inspirasyon ito para para maging ma-organize tayo, maayos, tapos basta ganon, basta ito lahat is parang nakita ko lang siya sa mga sa mga vlogs ng mga tapos vloggers. Basta nakita ko sa mga videos ng mga vloggers. Tapos nakita ko rin yung mga ideas sa Pinterest. And don't worry mga besh, hindi lahat dito is bago. Yung iba is recycled. Parang remodeling lang siya para maging mukhang bago. At yung mga abubot-abubot ko, hindi ko yan binili sa mga social na mga bilihan. Binili ko lang yan sa mga kilid-kilid. Yung sa mga inchik-inchik. Pero dapat marunong ka lang pumili ng mga items na quality din siya at magandang tingnan. And yung Christmas light is mahal yan sa mga sa mga other department stores. Binili ko rin yan sa mga kilid-kilid din, sa gilid-gilid, sa mga inchik-inchik para tayo practicality, but huwag natin kalimutan yung quality. So that's it mga besh. Thank you so much for watching this video. I hope nagustuhan nyo ito. If nagustuhan nyo ito, please do a thumbs up and of course, comment kayo para sa mga suggestion nyo sa future vlogs ko. And of course, don't forget to click the notification bell. Excuse me po. And subscribe. And don't ever forget, huwag niyong kalimutan sa pagpapanood ng mga videos ko, do not skip ads para sa ekonomiya. Thank you so much and God bless. Thank you so much for watching my DIY vlog, studio tour, basta tour, ala Bea Alonso. Basta ang dami kong nakikita mga room tour, house tour, and hindi pa yan kaya ni Beshi, and soon, sana, hopefully. So again, thank you so much. Nawawala na ako ng laway. Thank you and goodbye. See you in my future vlogs. Bye!